Good morning mga guys. So here we are again sa ating panibagong kwentuhan diskarte. So kung nakikita nyo to, ito yung manifold ng ating carb. Ayan, kakalas yung carb natin. So ito punit na yung kanyang intake manifold, no. So dati ko na tong ginawa ng paraan pero wala talaga. So napakalayo kasi ng Motorstar, Caloocan, pinaka main branch nila. So ito gagawin ko lang to ng paraan para magamit pa natin. So papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung kalalabasan para magaya nyo rin in case na mangyari sa inyo to. So meron tayo ditong connector, no, para sa carb, no. Ito yung dati nating carb yan, 34mm din. So buti na lang meron tayong naitabi. Ngayon gagawa natin ng paraan para magamit pa natin at hindi tayo bili ng pyesa. So mamaya pakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko dito para magamit natin yung adapter na yan. So yan lang mga boss, wait nyo lang, papakita ko sa inyo. Ayan mga guys, kung makikita nyo, tinabas natin ng ganito. Ayan, no. Siyempre sinukat natin yan sa tama lang. Hindi ko na sinagad para matansya natin, no, para hindi pangit tignan. Ayan, so try natin isalpak. Salpak ko to mga boss, yung connector adapter. Ayan. So ayan, so kulang pa, ipipinis pa natin to, and then ikaklam din natin yan ng maganda. Ayan, so DIY lang. Kung kaya natin gawa ng paraan para hindi tayo bili ng pyesa at quality naman, maaasahan at tatagal din. Yun, pansamantala muna, ito muna yung ating diskarte kasi malayo yung Caloocan nga. Ayan, so finish natin to mamaya, balikan ko kayo pag tapos na. Okay, tapos finish na, no. Ayan, so dalawang clamp nang gagamitin natin dyan kabilaan. So let's try, no, para pa-testing natin kung obra ba itong ating DIY. Yan, alright mga bossing. Okay na mga bossing, nakabit na natin yung ating DIY na manifold. Makikita ninyo, mas gumanda yung pagkakatayo ng ating carb. Hindi na siya nakatagilid, no. So ayan na yung ating DIY. So di ba? Yun lang, sana meron kayong natutunan dito sa ating DIY dito sa ating motor, no, carb manifold na ginawa natin ng paraan kasi punit na nga. Ayun, nagawa naman natin ng paraan, and then okay naman, walang singaw, one click. Yun lang ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana meron kayo natutunan. Please don't forget to like and share mga guys.